Today's video mga idol, dito tayo sa may Bungoy and Dagatan, Dolores, Quezon. Dito tayo magte-trail ng bike Putikan. Start pala dito ng fishing. Go go go. Good morning. Kasama natin si Pinsan Jewel. Salamat sa pagsama. Exercise tayo ngayong Sabado sa Putikan. Walang pollution, puro putik. So sana natin dito ang trail of yan. Sana ito natuba naman ang ating video dito. Yan pa idol, Putikan for today's video. Thank you po pala sa mga nag-like, comment, and share sa ating Facebook. Go go go. Trail muna tayo, exercise mga idol. Papawis din muna tayo mga idol. Go go go. Stock na ang bike, testingin. Safe ride. Hindi tayo magtagal dito, ang dami madulas. Putikan, oops. Ito maputik na lubog ang ating gulong. Go go go. May fishing pa dito sa left side. Sana natin ang-trail dito. Go go. Wasa kami dito mga idol. Thank you. Today's ride. So stop over muna. Tubig-tubig. Then go. Go ulit. Go go go. Lumubog ang unahan. Game. So thank you for watching today's video. Bike mode, go go go. Thank you for watching at wala, bye bye.